Hello guys, magandang umaga guys. Papunta po kami ngayon sa simbahan sa Santo Niño. Tara. Santo Niño. Dito na kami. Basilica Señor Santo Niño. Sobat na sa sinulog, kitang tanan magpigsiyo. Lord, hindi ka so close. Señor, kang lola kini. Señor, kang tatay kini. Señor, kang nanay kini. Sugdan ni balanghay, mawi akong gamong. Sayo na gipani sa pag-iog sa sulong. Pagkatsi kong panampin, alam sa Santo Niño. Ihalat ang kinabuyan o malipay ang Ginoo. Sinulog siya gitong puso. Sobat na sa sinulog, kitang tanan magpigsiyo. Sobat na sa sinulog, kitang tanan magpigsiyo. Señor, oh Señor, kitang tanan magpigsiyo. Señor, oh Señor, kitang tanan magpigsiyo. Sobat na sa sinulog, kitang tanan magpigsiyo. Sobat na sa sinulog, kitang tanan magpigsiyo. So guys, dito na po kami sa labas. Tapos na po kaming magsimba at magdasal. So guys, kain muna kami kasi gutom na. Halika kayo guys, kain tayo. Tag 200. Bili kami nito ng isa. Wow, daming kising. Mura lang to guys. Parang nasa Divisoria ka. Dami mong pagpipilian. May kising, shorts, shades. Madami guys. Punta kayo dito sa Cebu. Selamat. Ready? Tagal naman ni ate. Ready? Okay. Ate, pabili po. I love hotdog. Kalamansi. So ito guys, ito yung nabili namin.
Sa halagang 1,000 monopod gorilla. So ayun guys, nasa bahay na po kami. Tapos na po kami magsimba. Sana matapos itong COVID-19 para sa ating lahat. Salamat nga pala sa panonood. Please subscribe our channel, Kaiser Kiatson.